Ayos na. Tagumpay na. Tagumpay na siya. Yes. Oo. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng kare-kare at ang kasama po natin ngayon is si Master Chef Roland. So check it out and have a nice day. Kasalukuyan po tayo ay nagpe-prepare ng ating mga ingredients. So andyan na po ang talong, at andyan din po ang sitaw, at meron ding lettuce kasi walang pitsay dito, so lettuce na lang for the time being. At meron din tayong sibuyas, bawang, luya, at puso ng saging. So ito yung mga main ingredients na magpapasarap ng ating kare-kare for today. At syempre hindi mawawala ang peanut butter. Ayun, nasa may bandang kanan. So yun. Gutom na ba, sir? Nagpa na ako eh. Nagpipin na ako eh. Yan po si Boss Toto, ang ating kasamahan dito sa ating kusina. Ready na ang mga ingredients. Yan, nagkalat ang ating mga sangkap. So let's start. Ilagay na po natin ang
tuwalya ng baka at gisahin hanggang medyo magkulay brown. Lagyan natin ng asin. Lagyan din ng paminta. Ito ang masarap dito, ang tubig na galing sa pinaglagaan ng tuwalya. Lagyan na po natin ng peanut butter. So ito yung nagpapasarap ng ating kare kare. Haluin na mabuti hanggang lumapot ito. Ilagay na ang puso ng saging. Lagay na rin ang sitaw. At isunod natin ang talong. Uy! Yun lang. Talsik siya ha. Sa tubig pre. Laban ka ha. Few moments later.